Para kanino ka bumabangon? Para kay Mami Oni. Hindi pa to Mami, Baby Fowler. Effective. Malalaman natin kung sino ang karapat-dapat na magkaroon ng iPhone 21. Ako'y tahimik lang sa umpisa, kahit di mo napilitin. Mas makakasan ako pa si Paolo. Tindahan natin ng mga memes ngayong linggo para magka-iPhone 15 ka. Pag natapos mo itong video na to, bibigyan kita ng iPhone. Kaya tinagan simulan. Huwag lang Ligoy, ligoy, waligoy, ligoy, copyrighted pa. Gusto ko yung nakakapakong malaki. Nako Daniel, wag mo to tignan. Doko lang si James Raid pala. James na raid. Na-raid siya dito ni Mami Tony. Talaga bang minas mo ba lahat ng sayaw niya? Seryoso ba? Pero ako lang ba yung nagpapareho yung mukha ni Nadine tsaka nung isa? Pero magkaiba yung lalaki nila. Ayoko lika-lika dito. Paligoy-ligo kahit di mo pilitin, di ba? Sabi nga niya. Di Mami Chow nila makakasagot yan. Mahirap ang fisika ng kanyang katawan. Kaya nga nakakagawa siya ng mga sobrang gandang liriko. Mga tunay na fan ni Mami Tony ang makakasagot niya. Pag hindi mo tinasagot, hindi kanya tunay na fan. Hindi ka karapat dapat sa isang iPhone 16. Nod! Ayun ang teenage life to. Palagi na lang ang pera. Eh, ganun talaga. Kasi kung mga teenager may pera, di, bakit mo pa kailangan tumanda? Diba? Ano pang silbi, di ba? Kaya nga kailangan mo magpursige. Kailangan mo iduluhin si Mami Tony para makuha mo yung iPhone 14 mo. Instant ka na 50k? May iPhone sa 18 ka na. Sunod! Oh my God, spoiler! Ruby, Aqua, manood kayo lagi ng vlog. Mahuling salita ni Mami! Diba? Mami Idol. Diba? Idolizin nga natin si Mami Tony. Parang ito idol na to. Mami Oni Oshinoko. Diba? Paano kung namatay ka na lang habang pinapanood mo to tapos na-reincarnate ka sa magiging anak niya? Wala mo, no? Instant ano ka na agad? Influencer ka na agad. Sunod! Ayun dati. Okay. Talo na. Talo na yung tiki. Ito yung mga nakainom na ng tequila. Basang-basa na ang kanyang dila. Ay, pucha, naka-crocs pa. Oh! Petition para mag-collab si Mami Tony tsaka itong mga to. Tayo, mga transition pa lang kasing hilo na ako na nakailang tequila. La, dalay buslo. Iinom lang ng tequila. Dami na nila, oh. Kilalang kilala na sila eh. Oy, parang yung asawa ni Tony umarap ng iba. Hindi ko na nasusundan yun. Kamusta na ba sila? Okay na ba sila? Kung na sinusundan yung buhay nila eh. Medyo wala na akong pake. Wala na akong pake sa pandepekpek. Magkano ba yan? Bakit may mga puti-puti to? Bakit na mancha na to, ha? Asim! Pandiregla ka naman. So, dapat may pandepekpek din. Anong gusto nyo? Isang iPhone 22 o 10 pandepekpek? Siguraduhin nyo mo lang na hugasan na maigi ang mga lalagyan, ha? Tapos ito yung panulak mo. Sinabi ni Mami Tony yan eh. Yan lang ang gusto niya. Tingin nga ako malaki yan. Lika-lika rito. Sunod! Oh my God! Yes! Galing kay ako to, huy. Oh. Ako'y tahimik sa umpisa, kahit di mo ko pilitin. Malasim mo lang ako agad kasama. Yan, hindi pa to Mami. Baby pa to, Baby Fowler. Mami Tony, kung hindi siya nagpasip-sip ng dila, talaga may cosplay, no? Nanginginig ng mga cosplayers. Best cosplay mo, Tony Fowler ng kahirapan. Rad. Po, ito mga rapper. Hey! Hey! Fifth Mile! Huli bubukas sa com shop na recordan na mga burat, mga bito ko na wala naman, bagamat alamatan nakakaura. Hey! Hindi ko alam to eh, pakikawabi anong pinanggalingan ito. Buhol-buhol, Jason na mukhang kuhol. Ay, mga gusto ko liriko. Kaya mas gusto ko pa rin yung ano. Ako'y tahimik lang sa umpisa kahit di mo ko pilitin. Malasing mo lang ako agad sasama kahit di mo ko akite. Meron ka malema gusto ko tequila. Pagkatapos ko mag-shot, sisisi mo akin dila. Huwag mo ko subok-bukit ay susubo. Sige, lika-lika dito. Oh, yan ang gusto ko. Rap. Sunod. Effectiveness Effective. of idolizing Mami Oni. Background of the study. What? Mami Oni is from the Latin word tequila, which means power. She is a type of person that we admire in everyday lives. We want Mami Everyday Oni to life, rule the gano'ng world. karami ang iyong buhay pag inidolo mo yan. Sige na, sa'yo na lahat to iPhone 23. Sige na. We want Mami Oni to rule the world, the universe rather.
Statement of the problem. There is no problem in Mami Oni because she is Gusto ko yung napunta doon kay Mami Fowler yung filter. the only problem is the people, also known as bashers. Like how? How can you hate this pure and innocent woman? Kaya wala itong ginawa para sa iPhone 14. Nakalagay pa nga doon yung penga iPhone 14. Significance of the tequila. Of the study. Yes, because Mami Oni is the answer of all our prayers. Mami Oni has a significant and has a big impact to the community, especially to the music industry. Impacto. Scope and limitation. Mami Oni is limitless. Wala siyang limitasyon. You shouldn't compare her to Lika-lika anyone rito. because she is the standard. Mami Oni is the standard. Definition of terms. There is no right word to define Mami Oni. Definition of tequila. She's so indescribable. This is the reference and citation. Nakasubscribe po lahat, Mami Oni. Send ko na po ba address? Yan ang gusto ko nga, confidence. Diba? Pag umiinom ka nga rin naman ng tequila na walang lemon, talagang lalakas ang confidence mo magtawag ng liga-liga rito. Sunod! Ayun na. Waka, waka, Ang galing! Hindi, palitan mo to! Ako'y tahimik lang sa Guys, gusto ko kay Mami Fowler. Kahit di mo ko pilitin. Malasin mo lang ako agad sasama. Kahit di mo ko akitin. Meron ka bang lemon? Di ko na kaya. Sinasaniba na ako ng isang Fowlerians. Ano ba tawag pag funny? Mami Fowler? Akin na yung iPhone 14 ko! Akin na! Trabajando demonios, ¿por qué cantaste eso? Ikanta mo, ano, unang verso, Kabanata, Fowler. Que el nombre de Jesús de la cintura suena. Pinigyan pa talaga ito, no? Mark Leche. Naman, totrola lang to eh. Pwede ko rin to gawin eh. Tampak. At yan, naniniwala siya dito. Slip mo aking dila. Sige, ako na. Sunod. Mga matatanda kapag nakisabat ka sa usapan nila. Gusto mo bang hilahin ko yung dila mo palabas? Sipsipin mo aking dila. Tito, maraming salamat. Sunod. Yovi, you're the only one who's not NPC in the room. Ito rin ako pag tumugtog yung MPL eh. Kaya lang niya hindi kinaya na hindi sumayo kasi hindi yan yung MPL. Lagay mo MPL doon. Maraming salamat. Sunod. MPL lang ang aking kasasayaw. Sarap ng lugaw, no? Sarap ng lugaw. Magpapasarap niyo kung puta ni Mami Fowler. Ano ba? Yun ang mas masarap dyan. Ay, wow. Ano to? Aray ko putik. Yung mga bayani nasa likod. Sige. Rampa mo yan. Para kay Mami Fowler. Para sa mga bayani. Hey! Yan ang perlas ng silanganan. Laban lang. Ayusin mo, nanonood kami buong team sa likod ba? Mga magigiting ng bayani, patawarin mo po kami. Ako'y nanghina sa harapan nyo. Ganun talaga eh. Bakit ba? Ako yung nagmamahal ng sariling atin. Sunod. Oh my God. Dali sa Antipolo. Oh! Ah! The unbothered. Wala, yan na. Mali kayo kumembot, hindi yung kasing tindirang kembot ni Mami. Mali. Galit na rin si Mami. Mami na foul nyo. And all she had to do was Ano, Maleficent? Ang paki ko na kulay rosas, namumukadkad pag Hindi. himas-himas. Pero may tatalo na sa At MPL. ang namumulang talulot, Lulot. dinadaluhong ng mga Lubuyog. bubuyog. Kapag ako'y nalilibugan, tumitihaya kahit sa Ay, lansangan. At ang bawat kong makita ay Ayaw kagad may kong inom ng tequila. Alam mo, meron ako stream dyan dati. Ano ko dyan dati, may nag-ano sa akin, meron nag-donate ba yun? Namumukat-kat pag hinimas-himas. Doon ko lang nalaman to. Ang fresh ko pa. Talulot, Talulot ng Sakura. Kapag ako'y nalilibugan, tumitiyaya kahit Dahil sa lansangan. lansangan. Piyot-piyot ipot. Namamasa ang hiwa. Lalaban si Mami Tony dyan. Nauna tayo sa kabastusan. Maraming salamat. Sunod. At tumarawal. Mali pag nilagay mo dyan si Mami Fowler, baka kagawa ka na isang buong iPhone cam, di ba? Ito dapat yung mga nabibigyan ng iPhone 14. Hindi yung gagawa ng isang buong presentation. Pero kanya-kanya sipag at tsagano ba yan talaga. Sunod. Scary Filipino Coach. Pautang ng pera. Babayaran kita bukas. Pwede ba pambayad ng iPhone 35? Please. Wala na akong pera. Sunod. Ganito kasariwa
only wings. Puta, wala panlaban si Mami Tony dyan. At gano'n pa kasarap, oh, kanyang hiwa. Hindi niya kailangan lahat yan. Sunod. Ito yung matalinong paraan para hindi ka na-trash talkin ng mga nagpo-food review. Ako lang naman ta-trash talk sa gawa ko. Wala na makakalaban. Sunod. You're living in a cheap dorm near U-Built, Manila. Oh my... ang ganda ng mga tunog ng Roblox at ng Valorant. Okay, kailangan natin ng members version dyan. The U in U-Belt is a youth. Ayoko na. Nadedemoratize na naman tayo dito. Ayoko na. Lalaban tayo. Sunod, ayoko na. Ipsipin mo aking dila. Huwag galawin ni... wala to sa bukabularyo ni Mami Choni. Pucha, pag tinawag ka na yan liga-liga rito, kayari ka na. Sunod, i-TikTok pinaputok. Alam natin mga kinakainan ni Mami. Rekta tayo agad dyan. Ito yung mismong reaction first time makakita niya. Diba? Napaka-wholesome naman. Inosenteng mga kabataan. Mag-ingat kayo dyan, ha? Kayo magpapaputok ng itik, ha? Nang hindi kayo handa. Sunod. Ay, mantis yan, diba? Okay, baba mo! Tatawad ko lang ang habol nyo! Eh! Ganyan ka rin yung mga tita paglasing eh. Ganyan rin sumayaw. Wala ba, hindi pa nag-rave yan kasi hindi pa kanta ni Mami Fowler eh. Dapat, MPL. Eh! Tinatuni. Ayoko na rito, hindi MPL eh. Pag hindi MPL, ayoko. Hindi ako sasayaw. Sunod! Na-adjust ko humor ko para sa'yo. Tapos gaganunin mo lang ako. Di ka ba nahihiya sa akin? Maganda yung lyrics na. Ano ba? Ang humor ko ay si Mami Choni lang. Mami Choni lang. Supremacy. Tunad? Nawalan ka ba ng bayan? Nagkaroon nga ng sobrang bagal pa ng di ba? Ng FB Messenger. Kinabahan yung mga nagpaputok ng itik. Lika-lika rito at kaya kung natapos nyo ang video, bigyan mo ng iPhone 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. With your like, share sa mga Paulerians yung friends. Kung subscribe, Paulol, layo-layo ka rito.